Magandang gabi sa ating lahat mga nabarkads. Nandito na naman si Carl na may kinakuha nantang magbigay ng mabisang solusyon sa inyong mga sasakyan. Kunting kaalaman mga nabarkads at bukas mga nabarkads i-update ko kayo sa nag-rescue tayo ng home service na Multicab F6A nag-overhead nabarkads. At sa ngayon mga nabarkads ay i-share ko muna sa inyo ang kaunting kaalaman patungkol sa problema at solusyon sa inyong sasakyan. Itong hawak ko ngayon mga nabarkads ay itong tawag na IECB. At sa mga computer box to, mga electronic to na sasakyan mga nabarkads. Sa mga electronics dyan at sana makikita nito at anong parts ang hawak ko nito at anong parts ang hawak ko ngayon. Ito mga nabarkads ay mga boss, ma'am, sir, ay ang hawak ko ngayon ay IECB o yun natawag na idle air control valve sa inyong mga sasakyan. Ngayon mga nabarkads ay isi-share ko sa inyo ang 4 na sintomas na talagang may sira na yung IECB o idle air control sa inyong mga sasakyan na mga nabarkads. Itong idle air control valve mga nabarkads ay located by sa carburetor mga nabarkads o body valve sa inyong mga sasakyan. Doon to siya nakakabit at mayroon siyang 4 na sa wire or sensor na nakakabit sa kanyang sensor, 4 na wire. Kung makikita nyo ng maigi na cards ay ito yung idle air control valve. Ngayon isi-share ko sa inyo ang 4 na talagang 100% na barkads na sira na yung idle air control valve. Ang una barkads ay pag i-start niyo yung sasakyan ay nag-wild na siya. Nag-wild na yung inyong sasakyan at umaabot na siya ng 2,000 RPM pataas. At hindi na siya bumababa yung kanyang minor. Ito yung dapat nyong palitan pag nag-wild lang yung makina at hindi na siya bumababa ng 800 to 1,000 RPM ay ito na yung dapat nyong palitan, itong IECB. Yun ang una nyong ito yung unang sintomas ng dapat nyo nang palitan. Ang pangalawa ng mga nabarkads ay yung taas baba yung RPM. Minsan tumataas at minsan bumababa. At kung baga nagmamalfunction na yung galaw ng RPM sa inyong sasakyan, gumagano na siya. Ang ibig sabihin nyo na barkads ay sira na yung IECB sa inyong mga sasakyan, yung idle air control valve. Yun na yung dapat nyong palitan. Yun ang pangalawang sintomas na dapat nyo nang palitan, ay yung natawag na idle air control valve sa mga electronics to mga nabarkads, yung mga ECU type. Ang pangatlong sintomas na barkads, na dapat nyo nang palitan, yung pag-start nyo na barkads ay pag-start nyo na barkads sa inyong sasakyan at pag i-on nyo yung EC mga nabarkads ay pag i-on nyo yung EC ay bumababa siya at hindi na siya babalik sa taas. Kumbaga pag-start nyo sa sasakyan, pag on nyo ng EC ay mapipil kayong nagbabibrate yung sasakyan sa loob. At ang ibig sabihin nyo na barkads ay hindi na niya mapagana yung idle air control. Hindi niya makokontrol yung pumapasok na hangin. Kaya pagbaba niya ng on nyo ng EC, sira na yung IECB kasi dapat na barkads at pag on nyo ng EC ay tataas siya at hindi siya bababa. Yun ang dapat na bantayan no na talagang sira na yung IECB na yung sasakyan mga nabarkads. Yun ang dapat nyong bantayan. Kung pag on nyo ng EC at pag on nyo ng EC, dapat tataas yung RPM niya tapos bababa naman ulit. Yun ang dapat nyong bantayan. Dapat pag on nyo ng EC, tataas siya, tapos bababa naman pagkatapos ng seconds, mga 30 seconds, bababa siya ulit. Pero pag on nyo ng EC at hindi siya tataas at bumaba siya, yun ang dapat nyong matalan na
dapat nyo nang palitan yung IECB sa inyong mga sasakyan o idle air control valve sa inyong mga sasakyan. Ang pang-apat nyong babantayan na barkas na may sira na talaga itong IECB at pag on nyo ng sasakyan ay apply nyo ng accelerator ay mamamatay siya at wala na siyang minor. Pag wala na siyang minor at wala na siyang RPM, ito na yung dapat nyong palitan. Yun ang mga sintomas na barkas na dapat nyong malaman tungkol sa IECB sa inyong mga sasakyan. Mayroon siyang apat. Ang pang-last na barkas doon pag start nyo ng sasakyan ay napakababa yung minor niya hanggat sa wala siyang pag-apak niya sa litor at wala siyang power at papunta siya sa pagka off engine o pagkapatay ng makina sa inyong sasakyan ay ito na yung dahilan mga dabarkads na dapat nyo nang palitan sa inyong mga sasakyan. At yun lang ang isisiri ko sa inyo mga dabarkads at ang kaunting kalaman patungkol sa IECB sa inyong mga sasakyan o yung sa mga ano lang ito mga dabarkads sa mga ECU type ng mga sasakyan. Kasi mayroon yan siyang natawag na IECB sa inyong mga makina or nakakabit doon sa body valve sa inyong mga sasakyan. Yun lang dapat nyong tandaan na barkas kung mayroon ng problema ang inyong idle air control valve sa inyong mga sasakyan. Tingnan nyo mga igid barkas, yun ang itsura ng tinatawag na idle air control valve sa inyo. Salamat sa inyong panonood barkads at ito lang muna yung isi-share ko sa inyo patungkol sa problema o solusyon sa inyong mga sasakyan na barkads. Ito yung IECB sa inyong mga sasakyan na barkads. Hanggang sa muli na barkads at shout out nga pala sa 429 nating subscribers sa channel natin na Cardo Mekaniko mga barkads. At thank you ulit sa inyong suporta mga barkads at hayaan nyo na barkads ay patuloy pa rin tayong mag-share at magbibigay ng idea or solusyon na sa problema or sa problema ng inyong mga sasakyan. Hanggang sa muli dapat at ito pa rin yung inyong Cardo Mekaniko at good luck sa ating lahat at magandang gabi sa ating lahat mga dabarkats at don't be a parts changer.